Magandang buhay! Para makaangat sa buhay, kailangan mong mabigo. Tama ang iyong narinig, kailangan mong maranasang mapahiya. Required kang mapagtawanan. Kailangan mong maging hari ng sablay. Paano ka naman magtatagumpay kung kahihiyan, pasakit, o kapalpakan ang iyong hahangarin? Ito ang Mobazilla! Kung gusto mo ng mga video tungkol sa pagpapaunlad sa sarili at sa kaperahan, siguraduhing mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-update sa aming mga bagong videos. Paki-hit na rin ang like icon at i-type ang yes sa comment kung naranasan mo na ang mabigo at nasa journey ka na ng iyong pinakamalaking tagumpay. Ang kaisipan tungkol sa mga hindi inaasahang recipe para sa tagumpay na nabanggit natin kanina ay ibinahagi ni Darren Hardy, ang author ng The Compound Effect. Ang buhay, pag-unlad at tagumpay ay katulad ng isang pendulum. Sa isang bahagi ay ang kapalpakan, rejeksyon, pasakit at kalungkutan. Sa kabilang side naman ang tagumpay at kaligayahan. Sa tingin mo, aling bahagi ng pendulum ang maaari nating makontrol? Ito ay ang bahagi na mayroong pasakit, kapalpakan at rejeksyon. Sa bahaging ito, maaari nating makontrol ang ating tadhana. Sa paglipas ng panahon, natututunan ng karamihan na manatili sa isang maliit na comfort zone. Pinapayagan lamang nilang bahagyang gumalaw ang pendulum patungo sa kaunting pasakit, rejeksyon o pagkabigo. Nagbubunga lamang ito ng kaunting kaligayahan at tagumpay sa kabilang bahagi ng pendulum. Ito ang malaking katotohanan. Walang itinatangi ang pendulum. Ito ay neutral. Malaya itong umuugoy sa parehas na bahagi bilang resulta ng iyong ibinibigay na puwersa. Kaya makikitang hindi maaaring maranasan ninuman ang isang bahagi lamang. Hindi ka maaaring magkaroon ng tagumpay at kaligayahan na walang katapat na pasakit at pagkabigo. Gaano kataas ang iyong pangarap? Kailangan mong maunawaan na hindi mo ito maaabot na walang katapat na pagkabigo. Matatanggap mo lang ang gantimpala kung handa kang danasin ang katapat na pasakit ng iyong pangarap. Upang maidala ang kamay ng pendulum sa mas mainam na kalagayan, kailangan mo itong itulak patungo sa bahagi ng mga sakripisyo, paghihinagpis o pasakit. Ang antas ng nais mong tagumpay ay may katapat na antas ng pasakit sa kabilang hanay ng pendulum. Nais mo ba ng napakagandang pangangatawan? Magbuhos ng maraming pawis sa gym. Tiisin ang sakit sa katawan na dulot ng mga kinakailangang mga exercises. Nais mo bang maging isang mahusay na salesman? Magdiwang sa bawat rejection na iyong matatanggap. Nais mong maging mahusay na negosyante? Tahaking ang mapanganib na daan ng pangangalakal. Nais mong maging isang mahusay na doktor? Tiisin ang mahabang panahon ng pag-aaral at kawalan ng social life. Ibinahagi ni Darren Hardy ang kanyang ginawa nang matutunan ang konseptong ito. Siya noon ay nagsisimula pa lamang sa larangan ng sales. Inalam niya ang mga activities ng isang salesman na magbibigay ng mataas na antas ng pasakit. Ginawa niyang goal ang makatanggap ng 100 rejections bawat linggo. Ito ay naging isang laro sa kanyang pananaw. Natutuwa siya kapag tumatanggi ang kanyang mga prospects sa kanyang mga inaalok. Napapabilis kasi ang pag-abot niya sa kanyang rejection targets. Hindi rin naman siya nanlulumo kapag bumibili sa kanya ang kanyang mga prospects. Sino ba naman ang malulungkot na kumita ng pera?
Sa pagkakaroon ng pananaw na nakakatulong ang mga rejection sa kanyang pag-abot ng kanyang sales target, hinahangad niyang maranasan agad ang mga pasakit bilang kabayaran sa kanyang mga pangarap. Bilang resulta, si Darren Hardy ang naging top salesman. Dinaig niya ang mga mas matatanda sa kanyang kumpanya. Tignan din ang halimbawa ng buhay ni Chris Gardner, ang karakter sa bioepic film na In Pursuit of Happiness. Kahit na wala siyang sahod sa loob ng 6 na buwan, nanatili siya sa brokerage firm na kanyang pinapasukan. Sa mga panahong iyon, siya ay homeless at may batang-batang anak. Iniwan din siya ng kanyang asawa. Pagkaraan ng 6 na buwang training na walang bayad, nagsimulang umayos ang kalagayan ng kanyang buhay. Siya ay naging isang stockbroker at itinayo kalaunan ang kanyang sariling brokerage firm. Tiniis din ni Robert Kiyosaki ang pagtatrabaho sa ilalim ng kanyang rich dad kahit na wala siyang natatanggap na kabayaran at nawala ng panahon na makapaglaro ng baseball kasama ng kanyang mga kababata. Kapalit naman ito ng maagang mga lessons tungkol sa financial literacy. Ito ang nagbigay daan sa kanya para maging best-selling author at sikat na negosyante. Paano ka makikinabang sa aral na ito? Tanungin ang iyong sarili. Itinutulak mo ba ang pendulum ng iyong buhay palabas ng iyong comfort zone? Malugod mo bang tinatanggap ang mga pasakit at kahihiyang kailangan mong danasin bilang kabayaran ng iyong minimithi? Natatakot ka bang maranasan ang mga bagay na ito? Kaya hanggang ngayon, hindi mo pa rin kinakausap ang iyong mga prospects na maaaring magpataas ng iyong sales production. O ipaalam sa iyong social media friends na ikaw ay may bagong negosyo. Ayon nga kay Grant Cardone sa kanyang aklat na 10X Rule, kapag nakaramdam ka ng takot, ikaw ay nasa tamang direksyon. Ang kawalan ng takot ay nangangahulugang ikaw ay nasa iyong comfort zone. Patuloy ang pagduyan ng kamay ng pendulum. Pagkaraang maranasan ang mga pasakit sa kabilang bahagi, susunod mo namang mararanasan ang tagumpay. Kapag tumigil ka na sa muling pagtutulak ng kamay ng pendulum, patungo sa lugar ng pasakit, kahihiyan at pagkabigo, nangangahulugan ito na ayaw mo nang umunlad. Nais mo bang manatili na lamang sa iyong comfort zone? Tignan ang naging buhay ng Nokia. Sila dati ang nangunguna sa larangan ng mobile phones. Dahil nanatili sila sa kanilang comfort zone sa pag-aakalang walang makakatalo sa kanila, mabilis silang naunahan ng mga kumpanyang nagtulak sa kamay ng pendulum patungo sa mga mabibigat na hamon upang magtagumpay. Maaaring naabot mo na ang maraming tagumpay sa iba't ibang larangan ng iyong buhay. Nais mo bang gayahin ang naging pananaw ng Nokia o gawing tunguhin ang patuloy na kabakahin ang mga malalaking hamon upang patuloy na mapaunlad ang kalagayan ng iyong buhay at makapag-iwan ng malaking legacy katulad ng nagawa ni Steve Jobs, John Gokongwei at Henry C. Tatapusin namin ang episode na ito sa pamamagitan ng isang Indian quotation. When you were born, you cried, and the world rejoiced. Live your life in such a manner that when you die, the world cries and you rejoice. Taos-pusong pasasalamat kung nakarating ka sa puntong ito ng aming pagtalakay. Shout out sa Zacanto Fruit Shakes ng Cavite City, kina Ramil Esplana Nablo ng Bicol, Ramil Salinas, Nelson Ford, Maricar Ogtip Cabitan, Leng Montenegro, Lance Aguirre, Jove Cookies Ranyada, Joshua Atlas, Henriksen Vlogs, Bro Musca, Ariel Banya, Alvin Salazar, at ako, Budoy. Muli,
Salamat sa panonood at inaanyayahan ka naming pindutin ang subscribe at bell icon upang ma-notify ka sa mga susunod pa naming episode. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!